Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon guys. Kuan deron September 9, 2021, magtinabangay juta o magtinabangay kita kanunay o teamwork para makabot na to ang kalambuan sa lungsod guys. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban guys. Ato ko silang suportahan ngayon, bukas at magpakailan guys. Mga itong batong guys kay need man sa kuan sa kanang need sa para support ba na submit sa auditor guys na dapat isirok nyo siya kay para kuan kanang kompleto ang file. Okay, magsugod na ta guys. Bon para kuan. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Eko live diri sa Municipality of Matalon at your service Matalon nun. Eko PP at your service Matalon. Okay. Ato yung isiros guys kay pag-submit sa auditor, makuha nga nung guys. Okay. Magtinabang nga dito kanunay para makabot na to ang kalambuan sa itong lungsod. Di man ni pwede di masirap sa ito guys. Kinahanglan dyan na itong overtime ng guys kay mag-submit nito sa auditor niya makuwangan problema tas oras niya na shortage dapat mo kuwantag extra time para makapasta sa panahon guys ang buwan.